Hi guys! Welcome to my channel, Xianderlee. And for today's video po, mag-share na naman po ako ng panibagong tutorial. Paano ba malalaman kung may ibang gumagamit ng ating Facebook account? At malalaman din po natin kung taga saan at kung kailan siya nag-login. And if you're interested with this video, just keep on watching. Okay, let's start. Punta po tayo sa ating Facebook. Ayan. And then, tap po natin yung 3 bars. And then, scroll down. And then, settings and privacy. And then, settings. Ayan, hanapin po natin yung security and login. So, ayan guys, where your login. So, click po natin yung see all. So, ito po yung mga gadgets na kung saan nakalogin po ang aking Facebook. And I was so surprised kasi may mga nakita po ako ditong mga gadgets na hindi po akin. Ang sa akin lang po dito is yung TCL 3C. Ayan, sa akin po yan. And then, yung Huawei 9 Plus. So, ayan pong Android, Damam Saudi Arabia. Hindi po akin yan. And then, ayan, device type unknown, Damam Saudi Arabia, hindi po sa akin yan. So, sobrang na-shock po ako kasi may mga device po na nakalagin po doon ang aking Facebook. So, ano pong gagawin natin ngayon? Click lang po natin yung log out of all sessions. Ayan, click lang po natin yung log out. So, ayan, ito po yung lalabas ngayon. Ayan, Huawei 9 Plus, Damam Saudi Arabia. Ayan, Facebook app active now. So, ito po yung ginagamit ko ngayon na cellphone. So, ayan guys, isa na lang po siya. Click po natin yung see all. So, isa na lang po yung lalabas. And then, back po natin ulit. And, then, click po natin tong authorize logins. Ayan, expo natin yan lahat. Back. And then, click po natin yung get alerts about unrecognized logins. Ayan, para ma-notify po tayo kung may mga gustong mag-login sa ating Facebook. Ayan, yung notifications, ayan, okay na po yan kasi naka-on na po. Tapos, yung messenger, ayan, ilagay po natin sa get notifications. And then, save. So, mag-a-ask po siya ng password ninyo para ma-save po yung
So, ayan guys. Naon na po siya, yung notifications and then yung messenger. So, ayan lang po. Sana may natutunan po kayo sa aking tutorial ngayong araw. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe Xianderlee TV and pakihit na rin po ng notification bell para updated kayo sa mga bago kong tutorial video. Thank you so much guys. See you on my next vlog. Thank you.